Be advised that the views and opinions of the hosts and guests do not reflect those of the station. Good evening, Philippines. Mayang gabi sa Tibok, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang Sabah po. Marahay na banggi sa Indogabos. Ito po si Eric Espina at ito ang inyong Republika. Sa napakarami pong mga kaganapan na nangyayari sa ating kapaligiran, dito sa ating minamahal na bansa, ay paminsan-minsan ay nakakapag-isip po tayo at minsan ay nakakapagdighay tayo. Nakakapagod ba maging Pilipino? Kaya sa pagkakataong ito po ay siguro kailangan natin medyo mapaupo at mag-isip-isip. Siguro kailangan natin makipag-usap sa mga taong merong mas matatawag nating senior o mas nakatatandang pananaw upang siguro ay mahanap natin muli ang karapat-dapat na tamang daan. Hindi lamang tuwid na daan, kung hindi tamang daan na dapat nating takakin. At dito sa ating pag-uusap sa loob na isang oras ay baka may makuha tayong butil ng ginto sa mga tatay natin, sa ating mga lolo, na marahil mag-uugnay sa ating mga buhay sa ngayon. Lalo't kung tayo'y marunong lumingon sa ating pinanggalingan upang makamtan natin ang ating matagal nang gusto sanang matamasang magiting na kinabukasan. Kaya sa pagkakataong ito po ay marapat ko pong inanyayahan isa pong dating senador, isang yugto sa ating kasaysayan na siguro hindi na maibabalik muli, a senator that belonged to the 1935 Constitution, and that's very important. None other than former Senator Eddie Ilarde. Good evening, Senator. Good evening, Eric. It's a pleasure and an honor once more to be with you in your republic. For a Cebuano, yung Tagalog mo ay parang kahapon lamang, para akong nakikinig sa kahapon lamang. Pagpapakilala na si Eric Espina, mga kaibigan, ay matalinong tao, kaya naman ako hindi nagatubili na sumagot ng oo, karakaraka, sa paanyaya niya sa akin. Sapagkat kay pala makabuluhan at balido ang kanyang mga tinatalakay na paksa ng usapan natin upang maging pagkain ng kaisipan ng bawat nanonood dito sa GNN. I'm very lucky to be in this channel, in this station, because here is where I get invited. Nagtataka ko, baka kako ang GNN lang ang pinapanood sapagkat maraming nanonood talaga sa GNN at kay Camentong Laurel, kay Attorney Alan Pagia, and most of all from Eric Espina, ako'y nakakatanggap ng panyaya. It's nice to be here again, Eric. Alam niyo po, hindi po isang pagmamayabang. Subalit, napapansin ko po na may hinahanap po ang ating sambayanan ngayon. Siguro hindi lang nila maibigkas. Siguro dahil po ito siguro dahil sa baitang ng kanilang kaalaman, na minsan sa pangkaraniwang Pilipino, dahil sa kakulangan nilang mailabas ang kanilang damdamin, they are unable to speak of what they feel. So sometimes they know what the feeling is, but they are unable to speak it. It is a muted sense of they know what is right, what they want, but they are unable to speak it. So therefore, they look to people like you, to other individuals who are unafraid to be able to speak up.
and in that sense maybe find some form of leadership. But more than leadership today, they're looking for integrity. But more than integrity, they're looking for truth as well. Alam mo, Eric, itong nagaganap ngayon, baka ito'y umabot na sa sagdulan na kahit na yung mga kababayan natin na hindi naman natin pwedeng sabihin na ayaw makialam. Kung hindi yung mga kababayan natin na merong tinatawag na Filipino mentality na ayan mo na yan, huwag mo nang galawin, maganda ng katayuan, iba na ang pananaw ngayon. Imagine through your social media, there were almost 1 million people at De Luneta. At sinabi sa akin ng aking anak na, alam mo yan, Dad, yan ay mga walang leader yan, hindi inipon yan. Hindi yan bahagi ng mga tao ng kung sino mga vested interest. Kung hindi yan ay mga kababayan natin, kabataan, mga nakatatanda na nasa social media na merong internet, merong computer na hindi nagugustuhan ang nagaganap. At nasabi ko kanina, Eric, na this might be reaching the apex of outrage of our people. And I'm praying that this is not the straw that will break the camel's back. Pero kung yan man ay talagang magaganap, Yes. siguro, Eric, it can be a blessing in disguise. Sapagkat yan sa pork barrel natin ngayon, nung panahon namin ng daddy mo, wala yan. Yes, yes. Mga allowance lang, kulang pa nga sa Yes, amin. yes. Itong pork barrel na itong naganap, ngayon lang nalaman ng maraming tao, ano ba yan? Yung aking driver nga, nagsabi sa akin na, alam mo kanya, sir, yung 2 anak ko na nasa college na, pero bata pa, nagtatanong, ganyan ba kalaki ang kinikita ng mga senador, ng mga congressmen? At ganyan ba ang nananakaw nila? These are the exact words. Ganyan ba ang nananakaw ng mga taong ito? Yes. So, tama siguro yung sinasabi kong baka umabot na sa sukdulan. At the ferment for change has finally seeped into the psyche of every Filipino. Especially the young people na ang akala natin, sinabi nga ni Rizal, kabataan, pag-asa ng bayan. Pero dumating sa pagkakataon na kabataan, pag-asa na bayan. Kaya nasabi ko sa Book of Seniors na aking sinulat, Yes. na mga nakatatanda, hindi po matanda, nakatatanda to be politically correct, mga nakatatanda, pag-asa ng kinabukasan. Correct. So, pag-asa na ng kinabukasan, yung sinasabi mo ngayon, na senior perspective and governance. At ako kuminsan na-embarrass na rin na kuminsan sinasabi ng mga tao na, alam mo Kuya Eddie, iba yung kayo noon kaysa sa ngayon. Ako na-embarrass sapagkat it might come to a point na baka tanungin ako to compare myself with the present crop of people in the government and I don't want to say it because it might be self-serving. Baka sabihin, kaya yabang-yabang naman itong mga matatandang ito. Or sabihin na, bakit kami ba walang kwenta? Pero pumutok nga. Hindi nga magandang ginagawa. Hindi nga magandang nagaganap ngayon ng mga nasa gobyerno. Alam niyo, Senador, sa akin, ako rin mismo, sa aking pagninilay-nilay, sa aking paghahanap, no, I prefer to read backwards rather to read forwards. For the simple reason that I find there is more effervescence and hope reading backwards. And by reading backwards, I'm able to find myself. That's very important to an individual, more especially for a country or for a people. That's what we say in our Maharlika movement, that we would like to redeem the treasured ethos of our past. We would like to reclaim the old noble virtues of our forebears. We would like to go back, as you say, rewind natin ng konti. We would like to get back to the real, true, honest, and genuine virtues of our forebears. Maganda po yung sinabi nyo, nakatatanda sapagkat sila ang nakatatanda. Ibig sabihin, they remember. Not only the past, but the way to the past,
natatandaan mo. And the enduring pathway of the ways that work. That's why, Eric, when I filed the bill renaming the country Maharlika in 1978, Yes. and it did not even reach first base, Okay. may mga nagsasabi na, si Kuya Eddie yata, Eddie has lost his marbles. Nasisiraan na ng bait, pati ba naman pangalan ng Pilipinas ay gustong palitan ng Maharlika. Hindi nila alam na changing the name of a country is not out of this world. Yes. There are many countries That have in the changed world their that names. have changed. Only in 1935, Persia became Iran. Iran, yes. Yung Persia naging Iran. Yes. Yung Siam naging Thailand. Aha. Dutch East Indies naging Indonesia. Yes, yes. French Indochina naging Vietnam uli. Yes. At marami pang iba Yes. ng mga bansa nagpalit ng pangalan. Sri Lanka, Ceylon from Sri Lanka. Exactly. Yes. Pinag-aralan ko, saan ba natin nakuha itong Pilipinas? From King Philip II of Yes. Spain. Yes, yes. Kaya meron tayong karma. Ang ferment for change na isinisigaw ngayon ng tao, hindi lang change the pork barrel or change the government policy, but change the name. Aha. In our heart of hearts, Aha. we feel that the first change that we should have Aha. is the change of name Aha. and go back to what we are. And that is Maharlika. Recovery. Recovery, redemption. Aha. And in our redemption, we march the path toward renaissance. Aha. We can only have renaissance if we change our karmic affliction, Okay. which is Philippines, taken from King Philip II of Spain, Aha. na hindi mabuting tao. Okay. Namatay sa sakit sa babae. Ganun ha? Okay. Ang kanyang 4 na asawa, yung 3, pinsan niya na buo. Yung pang-4, pamangkin niya. Pamangking buo, sapagkat anak ng kanyang kapatid. Marami siyang nabuntisan na tao sa kanyang palasyo. Okay. He was excommunicated by the Catholic Church Aha. sapagkat ninakaw niya ang mga priceless collectibles of the Vatican and carted away precious gold from the Vatican. That's why he was excommunicated by Pope Paul IV Okay. in 1552. Now, marami pang ibang mga hindi magandang ugali, hindi magandang ginawa. Ni King Philip. Itong King Philip na ito, kung saan tayo pinangalan, na wala naman referendum, Aha. basta pinagdildilin lang sa atin, linunok naman natin, Aha. at hanggang ngayon, dinadala pa natin ang pangalan na yan. Marami siyang libu-libong pinugutan ng ulo ng mga protestante. Yes. All over Spanish Europe. Yes, yes. Marami siyang mga sinunog sa staka, iginapos yung mga Muslim, Aha. iginapos sa staka, at sinunog na buhay. Thousands of Moriscos, Aha. Muslims in Spain, Aha. Aha. were burned alive at the stake. Thousands of Protestants were beheaded because King Philip said that they are not only heretics, they are the agents of the devil. Okay. Okay. Oh. Now, what am I saying? Sabi nga sa akin nung kaibigan namin sa Maharlika Brotherhood, of which we hope, Eric, your viewers will also view our website. Website, Later pag lumabas on, na, oo. Yung sabi na, alam mo kanya, Kuya Eddie, baka kontrahin tayo ng simbahan. Alam po ninyo, mga Katoliko tayo, sabi niya, baka kontrahin tayo ng simbahan, patay tayo. Sabi ko, hindi tayo kukontrahin ng simbahan, sapagkat ang simbahan ay makatotohanan. Ang simbahan kako ay tinitingnan kung alin ang totoo, alin ang mali. At wala tayong isip, wala tayong, we do not wish to derogate Spain. We do not wish to derogate the church or whatever. But we just want to continue our search for truth Yes. and enlightenment. And if you don't like the status quo, there must be something wrong with what's going on. Yes, yes. There must be something wrong why the government